Ikaw na mag-picture, sabi mo, galing kami dito ng birthday ko, yan, sa camera mo na lang. Ayun o. Picture mo lang yan.
Patkawi? Palakpak. Okay. Yan, dyan sana tayo, Starbucks, oh. Pero doon sa Mimi's, oh, anak, may Starbucks din doon. Bago. Ano ba ang gusto mo doon? Nakalimutan ko na eh. Chat mo nga sa akin.
May ang birthday mo, lagi talagang naulan. Nakakainis. Hindi pwedeng hindi umulan, no? Birthday rain. Ako, tulad na ng August 27. Miniso, yun. Kaya mo maglakad, eh. Palakpak.